malinamnam siya. Yung laman. Parang natutunaw sa big. Malambot. Ito yung utak ng baka. Cheers! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Magandang umaga mga kadulang. Nandito ako ngayon sa Barangay Nagatan, Lipa City, Batangas. At syempre, tayo po ay mag-aalmusal. Ang almusalin po natin ngayon ay goto. Yan, titikman po natin. Isa rin po yan sa pinagmamalaki po ng Batangas, goto. At gusto ko lamang pong ikumpara kung ano po yung pagkakaiba ng sinanglaw sa Ilocano. Yan, yung pong sinanglaw, laman loob din po yun ng baka. Pero ito, laman loob din po ng baka. Pero magkaiba lamang po ng paraan ng pagluluto at siyempre mga ingredients. Okay? At nandito ako ngayon sa Linos Goto. Tara, tikman po natin. Yung aking pinsan na si Jordan, nandun na po sa loob. Okay. Morning, Kalino. Good morning pa. Ayan. Okay. Abala siya sa paghahalo ng goto. Okay. Ayan. Ilang taon na sa negosyong ito, Kalino? Mostly 30 years. 30 years. Matagal na. Matagal na. Matagal na. Paano kayo nagsimula dito? Siyempre, nagsimula muna tayo sa maliit hanggang sa narating natin ng ganitong pagkakataon na medyo padagdag na padagdag tayo. Opo. Hanggang sa dumadami yung ating mga customers na mga dumarating dito sa Linos Goto. Pero yung pwesto nyo, dito rin, no? Yes po, apo. Dito rin. Oo. Itong goto po ninyo, ano po yung ingredients po nito? Ito po, pure na baka. Baka po ito, pure talaga. Ang ingredients nito, simple lang. Para lang tayong naglalaga. Ayun, nagpapakulo ng mga sibuyas, ganyan. Mga ilang oras po yan niluluto? Siguro mga 3 hours. 3 hours. Start kami ng early in the morning, madaling araw. Madaling araw. Yung nakakailang kilo ho kayo sa maghapon, no? Bale, pag weekend, umaabot kami sa 100. Pagka naman mga alangang araw, hanggang 60, ganyan. Oh, ang dami rin nun. Dito ko niluluto lahat. Dito. Yan, okay. Ano ho yung nakasupot doon? Ito yung yung utak. Yung utak. Oo. Utak rin ho ng baka. Oo, utak ng baka. Ayun. Pinaplastic kasi pag hindi mo inilagay sa plastic yan, hahalo yan sa sabaw. Okay. And then yung panggatong po ninyo, ang panggatong natin, kahoy. Kahoy naman. Kaya masarap. Oo. Luto sa kahoy. Luto sa kahoy. Iba kasi, may pagkakaiba kasi ang luto sa kahoy saka sa gasoline, sa gason. Opo. Mas masarap kasi sa kahoy kasi ang luto sa kahoy hindi bigla. Yun. Okay, ito na yun. Luto na to. Okay. Masarap. Amoy pa lang parang nalalasahan ko na. Ito naman yung utak. Kalino, mabusisi sa pagpili ng mga lulutuin, ano? Masaya lang kasi hindi basta-basta niluluto. Ayun. Anong luto yan, chef? Mix po na seafoods. Mix na seafood, okay. So, ibig sabihin no, Kalino, hindi lang goto yung siserve nyo dito. Marami kasi kaming mga menu na ginagawa. Kasi nakagrab din pala kami. Shout out po sa mga customer ko. Nag-start po kami kahapon sa Grab. Sa Grab. Opo. Ayun. Maliban sa goto, meron din silang crispy ulo. Yan. Ulo po ng baboy po yan.
Yan. Ito yung chicharon bulaklak. Meron silang fried chicken. Meron din silang crispy pata. Crispy pata. Yan. Sarap. Kaya sa mga gustong magmukbang, pwede rin dito. And then ito. Liempo. Wow. Utak. Karo marami, sumarap. Okay. Ito na yung kanilang goto. Amoy pa lang, masarap na. Tapos ito, utak. Yan, utak daw ng baka. Okay. So, tingnan po natin. Yun. Sabaw. Cheers! Malinamnam siya. Ano pa isa? Oh, Sige, jemplan sa usawan. oh, meron din sa usawan. Yung laman. Malambot. Parang natutunaw sa bibig. Sa lambot. Sarap. Okay. Ayun. Nagawa naman kami ng sausawan. Kalamansi. Tapos sibuyas na puti. At may sili. Yan. Itong sili, hindi ko na titirisin. Kasi Patis. Man natin. Cheers! Sarap. Utak. Okay. Ito yung utak ng baka. Cheers! Malambot. Siyempre, utak. sa baka. Itong lasa ng goto, magkaiba po sila ng lasa ng sinanglaw sa Ilocano. Yan. Siguro magkaiba rin yung ingredients, no? Kaya magkaiba yung lasa. Laman. Malambot to. Okay. Gusto ko lang ipakita kung gaano kalambot po itong laman. Yan. Oh, dali may walay. Natutunaw siya sa bibig. Sarap. Sabaw. Sarap ng sabaw. Talagang pag tikim mo pa lang, magigising ka. Nagpapawisan, magigising. Panglaban mo sa puyat to, no? Yan. Okay, kain. Sa 102.3 FM. Yan nga, na-feature po siya sa TV. Sa Umagang Kaigana. Si Ami Perez, oh. Wow. Galing, galing, galing. Kaya sa Lumi Festival. Ibig sabihin, si Kalino, magaling magluto. Okay, si Kalino. Ay po. Okay, Kalino, maraming salamat to. Sarap na ulang Thank you, luto. thank you, thank you. Yeah, okay. Tulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.